maraming nagtataka. Ba't marami tayo nakikita mga lalaki na hindi ka gwapo-gwapo or sasabihin natin, medyo pangit ang itsura nila, pero ang kasama nila, mga magagandang babae. So ang tinatanong ng marami, ba't may mga ugly men na maraming kasamang mga pretty women? At nangyayari to sa totoong buhay, hindi lang sa mga sine. Kasi dapat natin unawain no, kung bakit ba na-attract ang mga babae sa isang lalaki. No? So normally meron yung tinatawag na hierarchy. No? Una, ang mga babae na-attract sila sa mga lalaki na may kapangyarihan no? O powerful. Una yon. Pangalawa, yung second hierarchy niya, yung sinasabi nila na-attract sila pag yung lalaki sikat. Kasi nga pag sikat yung lalaki, para siya mayroong tinatawag na charisma o enigma na na-attract yung mga babae. Pangatlo, yung kayamanan. No? So kung mayaman yung lalaki, na-attract din yung mga babae doon. No? Pang-apat, siyempre kung makisig yung lalaki. So yan yung normally hierarchy ng karamihan. Di naman natin sinasabing lahat. No? So karamihan meron silang tinatawag na hierarchy. So yung hierarchy na yan, ang kadahilanan, kaya kadalasan na-attract ang babae sa isang lalaki. So pag sinabi natin yan, hindi lang sila na-attract dahil magwapo yung lalaki o makisig yung lalaki, pero na-attract sila dahil siguro may mga katangian yung lalaki na nagbibigay ng security sa kanila. No? So kung sinasabi mong powerful yung lalaki, na-attract sila because ibig sabihin yan, secure sila dun sa lalaki kung sakaling yun ang sasamahan nila. May protection sila, mapapangalagaan sila, at feeling nila na mas maganda yung magiging kinabukasin nila. Ganun din, kung sikat yung lalaki, pag sikat yung lalaki, siyempre iniisip nila pag sikat, mas madaling kumita yan, mas madali siya magkaroon ng kayamanan, kaya sila na-attract din doon sa lalaki. Mas may kinabukasan yung lalaki, katulad sinasabi natin. Pangatlo, yung sinasabi natin may mayaman na talaga, siyempre, yung babae, kung iniisip niya mayaman na talaga yung lalaki, mas madali siya na-attract doon kahit na hindi siya kakisigan kasi nga iniisip niya na kahit na papano, hindi na siya maghihirap sa kanyang kinabukasan. So, yun ang kadalasan na na-attract ang babae. Meron naman mga kadalasan din, mas nauuna siyempre ma-attract ang mga tao sa mga mas maganda o mas gwapo. Pero siyempre, kalaunan, ang tinitingnan diyan hindi lang naman yung kagwapuhan o yung kagandahan. Tinitingnan din siyempre diyan yung security ng tao o yung future ng tao, ng babae. No? Kaya ganun nangyayari, maraming mga kababaihan na na-attract sa mga hindi kagwapuhan na lalaki o yung sinasabi na minsan ugly men because normally, kung hindi ka kagwapuhan na lalaki at hindi ka biniyaan ng kakisigan, normally mas nagsisikap ka na magtagumpay sa buhay kasi parang feeling mo agrabyado ka sa lipunan. Kaya nga, yung mga lalaking hindi masyado gwapo, sila yung talaga nagpapakahirap, nagsisipag na magtagumpay sa kanilang mga karir, hanap buhay, o kung ano man yung mga kalakal na ginagawa nila kasi nga gusto nila na kahit na papano, ma-overcome nila yung kanilang shortcoming. No? Kaya nga, kadalasan sila yung maraming mga hindi gwapong lalaki na nagtatagumpay at doon naman na-attract yung mga magagandang babae katulad sinabi mo. Dad, ano magiging advice mo para sa mga ating viewers na feeling nila hindi sila ganun ka-good looking, hindi sila ganun ka-gwapo, masabi lang medyo pangit sila para makuha sila ng maganda babae? Anong advice niyo para sa kanila, Dad? Well, ang advice ko number one is focus on your career, focus on your talent and skills so that you can be successful. Kasi kung successful ka, mas madaling ma-attract sa iyo yung babae. Yung una yun. Pangalawa, syempre yung attitude mo rin, yung persona mo. Kahit na hindi ka ganun kagapuhan, pero maayos ka makipag-usap, gentleman ka, marespeto ka, at maayos ka naman magpresenta ng sarili mo, maayos yung hygiene mo, mas madali rin ma-attract sa iyo yung mga babae. So it's not all about good looks, no? It's about your personality also and the overall. Yung attitude mo, yung personality mo, at syempre kinakailangan mas madali kung magiging successful ka sa career mo o sa hanap buhay na iyong pinasok. So there you have it sa ating mga viewers. Sana nakatulong ang ating video. Remember, porket lang may kakulangan kayo sa isang aspeto ng buhay ninyo, whether it's sa itsura ninyo, doesn't mean that you should stop working on the best version of yourself to make yourself the most attractive person that you could be, whether it's working on your talents, skills, or career. So sana nakatulong itong video na to. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako naman po si Michael Sai, yung dad ng bayan.